Hi mga kagwaps, mga kalinga for today's vlog. Ilika, ili, dali. Part 4 ng aming ano ni Vina na exercise. So, ayan si Vina. Oh. Mamilin kaway-kaway. Andito kami ngayon sa Lukban, guys. Kaya na po ako. Oh, Eli! Oh, kaway-kaway, Eli. Kaway-kaway. Marunong nakakasayaw na ako. Oh, you know. So, and Bina, shout out sa lahat. Shout out. Oh, shout out. Si Eli. Shout out sa lahat. Oh, dali na ako, Eli, oh. Oh, catch the ball. Nabailikan natin yun. Matiktok kita. Sige. Sige da. Oo. Matiktok dito. Gubi na. Para matagtag daw yung ano mo. Para bilbil mo. Para lumiit. Katulad ng aking ano. One. Eh, isa lang dinala mo? Isa. Asan ang isang ganyan? Para dalawa tayo. Nandun? Nandun yata. Isa lang binigay mo sa Ray, tingnan mo daw, Ray. Kung meron nandun yung isa, Ray. Uy, anong ginagawa mo dyan, Ray? Harap yung gagamba. Uy, Ray. Wala yung bola. Ay, walang iya. Yung bola namin, hindi nagtatalon-talon. Tatalon ito. Tumatalon yan? Tingnan mo daw. Bilang na. May bilang niya. Uy, Eli. May bilang niya. Eli. Nakailan ka. Pinaksasiro nung Ginagawa mo dyan? Magtinig na dito sa Eli. So tara, let's go! Punta kami doon sa kabila, guys. Kaliligo ko lang, basang-basa yung buko. Grabe, ang haba na naman ng hair ko. Oh. Ang bilis sumaba ng buko. Ganyan haba ng buko. Tatalon-talon! Oh, Eli, may sasakyan. May sasakyan? Sasakyan pala. Tara na! Doon tayo sa kabila. Ikaw, Ate. Ano mo? Hindi ako sanay dyan. Ha? Magtatalon-talon tayo, guys. Ano ba yan? Saan ba talaga yung si Kuya? Uy, alam mo na nag-exercise tayo. May papunta pa. Pina, talon! Para lumit yung dyan, Pina! Tingin ka po dito. May kotse tayo. Pahak ka muna. Oo! Saan ba talaga to si Kuya? Yan. Hilig ka. Ito din talaga. Madaan na ito? Hindi po. Eli, sampay mo muna sa'yo yung towel ko. Dito ka, Pina, oh! Tapos nagkasabi. Yan, dyan. Yeah, ang lapit ba? Magsabit ka mo. Pina, okay yan. Try. Go, Pina. Bilang. May bilang naman to. Ha? May bilang na to. Inano mo? Oo. Yung sa'yo ang ano. Wala? Hindi na isiro ko kanina. Ilan ang try sa akin? Hindi lang yung ay. Naka-live yan? Live ba yan, di? Go, Bina! Bilang! Bina! Ha? Bina na, oh! Marunong lumakas. Ito pa Bina. lang natin yung Mabilis ang talon! Baliktad! Sumabit! Lah! Sana doon kayo nakipaglaban mo sa nagbabasketball doon. Saan? Sa basketballan. May tao dun eh. Dami? Ay, o pwede din ate rin. Malaro na. Dapat ay umaga ang meron. Wala doon. Dapat umaga kayo. Kasi maglalaro din. Maraming tao dun. Hindi ka baga ngayon? Ano? Ayan po si Rudy. Si Rudy, anak, asawa ni Penny. Kala ko sabi, may bilang yan.
Ikaw mag-collapse ka na. Nasabit, Bina. 200! Ka-200 ka na kaagad. Kasi may kahapon pa yun, meron ka marami yan. Sa iyo, Bina. 0. Ay, ewan ko. Kaya ano ko? Nasaan na yung hula hoop ninyo? 38. Ay, iniwan namin, hindi na, Magaan! hindi na bangus. Dapat ang binili ninyo ay yung ginagawang ano, yung hose. Magaan yung ulo. Pagod yung ginagawa ninyo yan. Paano ang laro na natin pag ganun tayo? Walang yes. Ako papayat nito, si Bina hindi eh. Bina. Halal na si Bina. Kumusta na ang kubo? Ginagawa pa po. Eh, ias dyan. Nakikita ka, Bina? Hindi na ako marunong mag-video. Marunong ba? Mga isang buwan na ako. Sa Mga isang buwan ka pa. 14. Ano yung isang ganyan, Roy? Dito. Nakasabit ka sa... Nimito ka, oh. Ang dali. Bango ano? Amoy paracetamol. Tempra. Buti na, hindi ko sa loob. Yung isa na doon, oh. Nasa loob ng kapitbahay niya. Kita ka? Kita ka? Kasi Eli, papandal. Bibisita mo ito. Saan? Hindi ang, Pawis ka na, Bina. hindi ang bisita. Pawis na ako din. Ano yun? Hanggang anong part yan? Hanggang anong part yung exercise ninyo? Hanggang umislim si Bina katulad ko. Alam, pagdating nito sa kainan sa kanila, ewan ko kung paano kain ito. Sama kayo ni Ryle. Bakit ako? Bakit ako? Kaper po ni Ryle. Si Bina. Pumayat na si Ray. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes! Mukha meron ay sa ano, sa 101, yung may raketang may ano. Galing ako dun. Wala talaga? Ayaw. Hindi tumatalbog ang bulan nila. Palpak na daw. Nag-views yung unang ano ninyo ay. Pinanood mo lahat yun, te? Oo. Nanonood ako lagi, Yung lahat. pangalawa yata yung maganda dun. Ay, Yung unang nag-view sa inyo. Pero yung pangalawa ano na din, pero yung kahanina, pangapat na yata to eh. pang-apat na. Yung naparami sa bola, tas yung badminton. Mga bata. Yun. Panguna siguro yun. Oh, sige. Wala. Eli, may udo dyan. Uy, tae yan. Okay. Kiran. Hagol Tapos yan. nakatingin, ano? Tapos na. Araw-araw
daw kay mga ganyan. Oh. Ay, buntis. Buntis ano? Buntis ano? Tumboy. Hindi. Yung babae. Yung babae. Ang laki niya. Buntis ba nga? Ay! Ano yan? Buntis. Nati, kasi yung isa daw, right? Hindi. Mas ugata yung isa. Oo. Uday. Waeli. Muntik na si Ellie. Hindi. Oy, Indoy. Sino may wallet mo? Ay, oo. Ate. Ganun ka talaga magtingin. Ano, nawala? Oh. Sige. Ray. Oh, sige. Hoy, wala, para ka namang walang lakas. Nagkain ka na ng pansit ay. Sige. Di na. Uy, maganda yun, Ray. Hindi mo inanohan. Tinira. Hindi mo tinira. Bina, mag-jumping rope ka na. Dandahan. Sir. Hindi nabot ni Papulit. Hindi ko din yung nabot. Buti pa siya. Ay! Oh, abot mo yun, ha? Hindi mo inabot. At least si babang yung pagka sa likod, kita yung short. Hayaan mo na, short man yan. Naka-short naman. Sige. Oh! Oh, nice serve yun, ha? Ang kahit naman ng bola. Kaya nga, hindi nga tumatalon. Baka meron ka sa inyo. Lakas-lakas mong palo. Huwag ka tumakan yung kutsi. Hayaan mo yan. Ay! Ay! Dali. Oh, akala ko kunin mo, Ellie. Yan o. Yan. Dali. Bahala. Yung mga duwende na yan, bahala yan sa buhay. Kailangan ko sa buhay na yan. Nandyan lang yan. Okay, dukot. Ayun, Ay, oh. dukot mo. Dukot. Hoy, palo. Yan. Go. Ito kaya tayo mamit. Yeah, makabulin mo. Ano tayo tayo? Sorry. Nga. Mag-jump ka muna dyan. Okay. Lalakasan mong palo. Pihing, no? Pihing yung bula, pangit. Basag kasi. Basag. Pang ano kasi ang bula na yan? Nahihiwagaan ako dyan. Basag nga ng loob. Sige na. Ay! Kinakarate. Nakakagulat yung bola. Ikot lang sa likod ko. Bakit? Kanina pa ako. O, sige na. Hindi pa yan. O, na, Bina. Tayo na. Oh! O, sige na. Uy, Bina, ikaw na. Dali. Sino ang kalaban? Doon kaya tayo, doon oh. Ha? Doon oh. Saan? Doon oh. Hindi na. Okay na dito. Hindi. Nakikita kayo sa video? Ikaw, Mamurits lang. Paano? Bina. Maliit ang... Yeah, pangit lang. Ah, dito sa side. Paano ang saan ako maano? Rail dito sa side rail. Si Ray na pawa. Oh. Dito ka. Dito ka lang para kita sila. Yata tayo sa atin. Ha? Uy, ano? Pwede na yan? Wait lang. Eli. Pwede na ito. Yan. Ganda. Liwanag. Ang galing. Taas naman ano? Parang Huwag kang matingin. Sa kanila ka lang natin. Ang ganda ng view. Okay. Baka matamaan ko yung ano sa Hindi, layo yan. Layo. Mabit-lapit ha. Okay.
Kasi dapat Lapit ko na malakas makita ang ka sa palo. camera. Dadaan lang. Malakas ang palo kasi. Dito ka, unang makita ka sa camera. Yan. Yan. Di ba? Malakas akong tumira. Mas malaki. Kaya pag pinirasan ko na malayo, dapat malayo. Ay, di ka naman makikita sa camera. Ano eh. Saka na lang, doon tama ka na doon. Oo, makikita mo dun. Kaya ako sa akin. Si Red. Walang nakikita. Eh, meron man. Kulay ano lang, kulay. Sabihin natin, ito. Yan. So, ayaw. Walang katinis. Magaling ka dito. Lang, pangit eh. Tingnan mo, dyan masakit yan sa mukha. Magaling talaga ako dito. Magaling ako maglakad. Bilbil ko naman yan. sa cameraman ang tinin. First time ko lang ito. Wala, ito mo na yung building. Go. Oh. Ay, wala. Masanay ako dun sa ano, yung shuttlecock. Magaan lang yung palo. Magaan lang yung... Oo, magaan. Nilaro na. Yan, ayan, ayan. Yan. Yan. Madadap yung mukha ko mangungudgud pa Ganun sa lang, ganun lang. siminto. Alalay. Eli! Ay, sorry. Eli! Hindi ko kasi may ano yung kamay ko baka matama. Hindi kayo maalis. Pag naas-ahas ka dyan. Gabi na pati Eli, tabi-tabi po. Hindi kayo tumapunta. Sobrang baba naman yun. Go. Ay, ano tayo? Hello ka dyan, Ma'am Rex. Madilim na ano, hindi mo na nakita. Oh. Baba naman nun. Dito o dumusag-dasig ka. Kumapit sa puno. Damn it. Ay, dali, dali, dali. Ayan. Nanginig na ang kamay ko. Bakit? Gaganito-ganito sa kamay ko. Ano pag nakaganyan lang? Hindi, first time ko lang mag-cameraman. Hindi ako masyado dito sa ganito. Naglalaro din. Ano na? Ay, lalaro. Ba't dito parang umaga samantalang sa atin ay gabi? Pinaliwanag brightness. Ay! May baby. Sorry. Madilim na eh. Ano? Ay, isa. Halika, dito tayo. Madilim na, madilim. Wait ka lang dyan ba? Diyan ka naman nakamera. Ha? Ay, nag-aran na yun. Yan. Hi, Mama! Hi, dito kayo! Kailan ka pa ba mag-pikit, Filmin? Oh, Bina, doon ka. Yes, Bina. Pwede pala yun? Dulo. Dulo, para kita tayo. Yan. Sali. Walis. Pwede. Ay! Bilis!
laro na to. Nasisira yung ano. Panglukay. Dapat yung may ano tapos hanggang doon, bibili tayo ng ano, yung net. Ano ba yung net? Harang yung para yung taas ng bola? Oo, para ipaluin mo ng tudo. Ganda na pala. Oo nga, tapos takbo. O diba, ganun. Ganun yun. Net na lang at saka yung magandang bola. Wala eh, pangit. Pangit yung bola na yan. Ayaw tumalang tayo. Local man siguro ito ay ano? Hindi nila alam kung ba't ganun yun. Sige, go. Ay! Ano na? Hinira ko na. Ano na yan? Tara na nga. Pangit ng bola namin, guys. Tara na, let's go na. Them